Gusto mo bang magpataba? Sa mura, sa mabilis at sa healthy paraan. Kung gusto mo, gusto ko rin. Kaya for today's video, samahan nyo ko dahil gagawa tayo ngayon ng simple but affordable smoothie. Na kung saan dito pa lang ay makakakuha na agad tayo ng 1,000 calories. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo kapag may mga bago akong uploads. Hanap mo ba usapang pera? Habang lang, do it yourself. Roommate over. Shopee na sana all. Ganito ang hanap mo, subscribe na and hit the bell. To ang J. Michael TV. So karamihan sa atin ay gustong magpapayat. Samantalang tayo mga payat o mga skinny, gustong-gusto natin magpataba. Yun nga lang, ang hirap magpataba. At meron din tayong iba't ibang dahilan kung bakit natin gustong magpataba. So for example na lang ako, gusto kong magpataba dahil underweight ako. So ako ay nasa 5'7" at yung kilo ko ay naglalaro sa 53 to 54 kilogram. So bago ako matulog, nasa 54 kilogram ako. At kapag gising ko naman, pag nagtitimbang ako, nasa may 53 kilogram ako. So kapag 54, andun ako sa may healthy weight. Pero kapag 53 na or mabawasan man lang ng onte yung aking kilo, ng point something, magko-fall na ako as underweight. Kaya ngayon ang goal ko ay ma-achieve ko yung 60 kg bago matapos tong taon na to, 2021. Kaya ngayon, nag-search ako sa Google, sa YouTube, kung ano nga ba yung mga pagkain or paraan para bumilis ang aking pagtaba sa affordable at healthy paraan. At ito, nakita ko ang paggawa at pag-inom ng smoothie, na kung saan marami sa kanila ang tumaba dahil dito. Kaya ngayon, sa video natin ngayon, tayo ay gagawa ng simple at affordable smoothie. Try natin ito for 100 days. Titignan natin kung effective ba to sa akin. Itong smoothie na gagawin natin ay napakasimple at affordable lang. Itong lahat ng ito ay mabibili nyo lang sa grocery store. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-grocery muna tayo. Una sa listahan natin ay itong oatmeal. So, itong oatmeal na to ay nasa 400 grams at nasa 68.50 pesos lang ito. So, ito yung brand na binili ko dahil ito yung ginagamit ko dati pa. So, hindi na ako nag-try ng bagong brand. So, ang next naman ay itong peanut butter. So, itong peanut butter na ito ay nasa 185 pesos at nasa 504 grams. So, medyo pricey siya. So, yung mga peanut butter, pwede naman kayong bumili sa mga bakery store na malapit sa inyo. So, ang next ay milk. So, ang binili ko is almond milk. Kung makikita nyo, meron agad dyan ng 70 kilocalories. So, first time kong bumili ng ganito at di ko alam kung anong lasa nito. Dahil ang binibili talaga namin dati is yung Selecta fresh milk. Next naman, yung prutas, bumili ako ng saging. So, kadalasan, saging or avocado yung ginagamit nila sa kanilang mga smoothie. So, sa ngayon, bumili ako ng saging dahil ito ay mas mura kaysa avocado. Pero siguro next week, try ko naman yung avocado para maiba lang sa panlasa. So, ito ay binili ko lang ito ng 50 pesos. So, siguro ano to? 1, 2, 3 days. 3 days natin to. So, hindi ko rin sure kung matamis to, kaya magdadagdag din tayo ng honey. So, hindi na ako bumili ng honey dahil meron naman na sa bahay. So, 2 tablespoon lang naman. Handa ni mga ingredients, ilabas na ang blender at simulan natin mag-shake.
At yan, natapos ko na yung paggawa ng chocolate banana smoothie. So, bali nakadalawang glass tayo. Yung isa naman ay nilagay ko sa ref. So, titignan ko kung ano yung mas masarap, kung ito ba o yung mas malamig. Tapos, nakagastos lang tayo rito ng 70 to 80 pesos. At saka masarap siya, so lasang-lasa dito yung peanut butter. So, iinom ako ng ganito ng 100 days. Titignan natin kung madadagdagan ba yung kilo ko. Pero syempre, hindi lang ako aasa rito. Kailangan pa natin ng proper diet and regular exercise. So, muli ako si Jamie Kael at salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo itong video na ito, don't forget to like and subscribe. At kung gumagawa na kayo ng ganito, comment kayo sa baba kung ano yung recipe or ingredients na ginagamit niyo. Para sa susunod kong gawa, susubukan ko rin yung recipe ninyo. Para matikman ko kung ano yung lasa at kung ano yung pasok sa panlasa ko. Yan lang. Salamat! Bye-bye!